Hi guys, this is Princess Lyza Salem aka Yang Constipated. So for this video, dadalo tayo sa isang engagement party ng aking kaibigan, Lovewins, guys. Cristina and Cristopher, my friend. Yeah. So ayun na nga guys, panoorin nyo na lamang po ang mga mangyayari ngayong gabi. At nandito po ako para i-vlog po sa inyo or mga mangyayari ngayong gabing ito. So sana mag-enjoy kayo guys. Bye! Vlog mo yan? Oo. Hi. Engagement party. Yes, ni Chris. Congratulations, Chris and Mr. Chris Juan. Yeah, let's have fun. Nasaan na sila, Paris? Ha? Pinata mo? For my vlog. Your engagement party. Congrats, Ben! Thank you. Sawadika. Sawadika. For vlog. Guest and visitors. Magdi-dinner po muna tayo. May jolak yan. Pero baka Okay? yung In nila, the Ben. name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ama namin nasa langit, maraming salamat po sa gabing ito, sa binigay mong lakas ng aming katawan. Alam po namin, Panginoon, na marami po kaming pagkakasala. Ikaw na po sana ang pupuno sa lahat ng aming kasalanang nagawa sa iyo, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang. I-bless mo po lahat, Panginoon, ang nag-prepare sa mga handang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Okay. Sige, kain na po muna tayo dito. Yung mga families and friends, lahat na... Sunod na lang ako kaya, di pa kasi tapos meeting. For my vlog. Hi, Sir Bonnie. Hi, Kalapat na rupa din. Lalabdapat siya. kontor-kontor lang ang labanan. Diba? Pa. Live magayam. No, ano, sa vlog ko. YouTube. Hi! I am one of fan of Princess Lyza on YouTube. Charing pa naman ako. Yan, constipated. Paano na siya? Sinong? Ay? Ay, mas kumasay ang food kaya kailangan mainang. Charing. Yes, it's all coming back to me now. Oh my God. Sapat na ko May din ata ni Princess Juan. Ha? May din. Sa bulda-buldak mo sa makeup. Messages of the guests and friends
of our celebrant. For my vlog. Let us start with For my vlog. Ay, kala ko Juan. Ah? Hi there! Yeah. Naging malapit siya sa amin, lalo na sa akin, kasi siya yung nag-alaga dun sa dalawang anak. And masaya ako dahil nahanap na niya yung forever niya. Kay Mr. Watt naman, to Mr. Watt, hindi kasi ako nakapag-ready ng speech ko. To Mr. Watt, please take good care of Cristina. We love her so much. I love her so much as my sister because I don't have a sister, so I love her. That's all, and best wishes and congratulations. Thank you so much for loving my sister also. And congratulations, best wishes, and Lovewins. Thank you. Yay! Ay, ganun pala dapat yun. Thank you very much. Leonard. Maynard. Joan Flores. Ay, wow! Skinny na. Kahit naka-anets. Joan May Flores. Wes! Was pa prepare. Miss Joy. Ano yan? Miss Jo. Onesies. Pasla ni Miss South Africa. Next, Mr. Ay, Marga Banal. start of Marga. Hello, Your wedding Google. will come and go. Let me your love forever grow. Best wishes on this wonderful journey. Hoy, site nyo baka pare-pareho kayo na sinasabi. Keeps together. Good evening po sa ating lahat. To Cristina, 7 years na pagiging 7 years of friendship ay hindi sapat. Diba? Hindi sapat para malaman ko pa kung ano yung talagang ikaw. But sa 7 years na yon, nakita ko kung gaano kang kabait. Then to Sir Chris, Sir, take care. Please. Ang hirap mag-English. Pero, sa totoo lang, kasi ako yung tawag nito, mentor ba doon? Chris, mentor ba yun? Oo. Mentor ni Chris, Sir Chris sa Nag-ilocano. Kunamuch. Actually, ako yung kanya. Ako yung teacher niya sa Ilocano. Marami pa kayong mapagdadaanan. Yun lang. Thank you. Yay! Oo, ikaw. Ano na? Okay na, guys. Attempt to say something in Ilocano. Yay! So excuse me if I get it wrong. Ni Cristina can shakit naraksak. Society kami can sedadayo ng inang. Say all seven. Ng Ibingay. Ibingay. Karakiyo ito iti panya sisa jaktakder kami ng dua iti sa sagnawan. No. Karakiyo ng special ng pamilya ken gagaya me. Tapno ipakda kadakiyo iti engagement me. Ay diwa aktoy ng pagyap ken arapara mikit saday pumata matono matompo. Yay! I hope you understood that.
the rest of my speech I will say in English. I'd like to thank you all for being here on this happy occasion. Cristina and I have been together as boyfriend and girlfriend for now just on 2.5 years. Some of you will ask, how did this all come about? I don't know if anyone... Without going into detail, let's just say God has a great sense of humor. And we met through a chance meeting at a birthday party close to here 2.5 years ago, or a bit longer. Love has no boundaries, love has no judgments. And quoting an old Beatles song, all you need is love, love is all you need. There's nothing you can know that isn't known, nothing you can see that isn't shown. There's nowhere you can be that isn't where you're meant to be. I would like to now take a toast to Cristina and I's engagement and to a successful, happy life in the future as me being the husband and Cristina being my wife. Thank you. Yeah. Cristina Garcia. In punto, wala akong nagawang speech. Thank you sa inyo lahat. Linya best. Mga kapamilya, barkada, thank you so much kasi then, ayan na nga, nahiya na ako kasi first kiss namin. Ang dami tao. Then, sana lakas. Sana all. Almost 7 times na siyang umuwi dito. Para lang makita ako. Yes. Sabi ko, hindi pa ako handa eh. Handa ka na? Alam namin, handa ka na. Hindi pa kasi handa yung passport ko, tayo. Oo nga. So maybe April or Oh. I will love you until the end. Yes. I love you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. And always remember, I love you. Thank you. Kiss! Hello po. Perfect. Mamaya, pagsasayaw yung ating couple. My cousin, Juan, Flourish. Flourish. Oo. Yung disco nga po rito, yung disco nga ng music. Kasi bali ko na po. Asalan pa daw. Yung disco. Taki-taki. Ay, taki-taki rumba. Cheers! In one. To the both of you. Ayan, paano po natin?
San Pedro for my vlog. Let the party begin! Ay! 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 Pumiyok! Let the party begin! Woo! Ombre, ha? Oms na oms! It's your time to shine. Hello! My friend! Romel! Romel! At niyo po ako, Romel Banal. At niyo siya, Romel Balagan! Banal! Banal! Sino naman Balagan? Banal! Romel Banal! Go, Yuka! Ayan, mapupul na ako. Ano na lang, magkakaroon sila ng pageant ngayon. Ayan, pageant is gay. So talagang nga naman nag-e-enjoy mga bawat isa, guys. So para mapupul na yung phone ko para mag-vlog. Tapos nagpapakita ko na lang kung anong merong hanggat kaya ng phone ko. Sobrang pawis na ako, guys. Diba? Sobrang pagod, kakasayaw. Kita niyo naman. So, bago magkalimutan, sana i-like niyo ang aking video, mag-comment po kayo, at i-share ang aking video. Sana mag-subscribe sa aking YouTube channel, at i-click ang notification bell button para naman ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ako ng bagong videos. Bye! Cristina. Mallig Isabela representing Fresh! Ha! Woo! What is this of beauty without a brain? And what is this of brain without a brain? Well, for me, ladies and gentlemen, beauty and brain combine the characters to become beauty queen. Standing in front of you is a
And don't forget to subscribe and click the YouTube button. YouTube channel of Princess Lyza Salem, or also known Yang's Constipated. Yeah! Ano ka? Nga nga! Sa ilalim ng puting ilaw. Yeah, that one. There again. Yeah.